Patuloy ang pagtatayo ng China ng mga istruktura sa mga bahurang ginawa nitong isla sa Spratly sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang ilang gusali, imbakan sa ilalim ng lupa, radar at sensor arrays base sa ulat ng Asia Maritime Transparency Initiative o AMTI. Pag-uusapan natin yan sa The Big Picture. Kasama si GMA resident analyst at contributor din sa AMTI, Professor Richard Heydarian. Good morning, Howie. Okay, Prof, best friends na dapat ang China at Pilipinas, pero tuloy pa rin yung paggawa nitong mga struktura sa inaangkin din natin, no? Kiniklaim din natin na teritoryo. It doesn't seem like an act of friendship. Ano ba to? Ano bang nangyayari ngayon? Pag titignan mo yung West Philippine Sea disputes, parang hindi lang dinidispute dito yung mga isla, yung mga rocks, yung mga resources. Parang dinidispute din dito ano nangyayari on the ground. No? So dun sa isang narrative ng China, very stable yung situation, walang nangyayari. On the other hand, sinasabi ng ibang bansa, katulad ng Amerika, na actually yung China unilaterally iniiba niya yung facts on the ground, no? At the expense of regional security at saka yung mga smaller claimant states. So itong mga satellite imagery, pinapakita dito na actually facts on the ground, pinapalitan ng China over the past year. So base doon sa latest report na lumabas sa AMTI, almost 300,000 square meters po ang dinagdag ng China in terms of additional reclamation dito sa West Philippine Sea, including doon sa Kalayaan, no? Or Spratly Chain of Islands. So kinokontradict ito nung narrative ng China na walang nangyari. Ang medyo frustration ko dito sa ating gobyerno ay minsan parang position natin ay parang dismissal, denial, or deflection. Parang sinasabi natin, hindi lang naman China ang gumagawa ng ganun. Ginagawa din ng Vietnam, ginagawa din ng ibang bansa. Pero of course, first of all, dapat titignan natin, yung ginagawa ng China dito ay artificial island building, hindi lang po reclamation. At yung scale at magnitude ng reclamation ng China at artificial island building ay hindi po comparable dun sa ginagawa ng Vietnam at saka mga other smaller countries. Okay, sandali lang. Kasi itong pinapakita nating satellite images, this is kind of indisputable photographic visual evidence kung anong nangyayari. And then, China is denying that much of this or all of this is occurring. And ang sinasabi mo rin, the Philippines is going along with this false narrative ng China. Is that what's happening? Well, actually, hindi dinideny ng China yung imagery kasi hindi nila confirmable yun. Pwede mo i-triangulate yan. Ang sinasabi ng China is, di what? Ginagawa ko lang yung gusto ko, sovereignty ko yan. So they're not actually denying. Ang problema kasi dito is, nakikita natin, dinidevelop ng China isang full-scale, no? Full functioning naval at aerial capabilities doon, no? So pwede na sila eventually down the road, isi-squeeze din tayo doon kung magkakaroon silang kapasidad na iipitin yung air at saka yung naval movements doon sa area na yan. So freedom of navigation at freedom of overflight, maapektuhan dito. In fact, ang dinagdagan din nila dito is isang fuel storage, no? Facility. So ibig sabihin, baka down the road, pwede rin magpadala ng aircraft carrier ang China doon sa mga isla na pinalaki nila dito. Okay, so basically what you're saying is, okay, we admit that we're doing this, but we don't care what you think. Or ano bang sinasabi sa ating gobyerno? Because, of course, we have our own claims, and you just said that parang we're turning the other cheek. Well, in fact, ang criticism ko dun sa dating administration ay habang nangyari itong reclamation activities, hindi natin na-fortify yung ating position sa pag-asa. So earlier this year, nung sinabi ng Department of Defense na i-upgrade po natin yung facilities natin sa pag-asa, medyo natuwa ako. Pero mukhang nadidelay din yun. So parang tayo, nagsa-self-restraint po tayo habang yung China, tuloy-tuloy pa rin yung ginagawa nila. So medyo hindi tugma yung nangyari dito. No? So parang tayo nagkakompromiso pero walang reciprocal response dun galing sa China. Ang pinag-usapan parati natin dito ay yung Code of Conduct. Pero sana, habang pinag-usapan natin yung Code of Conduct dyan sa West Philippine Sea, pag-usapan din natin yung 3 no's, no? Non-reclamation, non-militarization, at non-threatening. Dapat may klarang commitment galing sa China na habang nag-negotiate tayo ng Code of Conduct, habang ini-improve natin yung ating bilateral relationship, magpakita din sila ng goodwill. At base dito sa satellite imagery na yan, hindi ko nakikita yung goodwill on the ground dyan sa West Philippine Sea. Okay, kasi the whole point of having this new friendlier strategy towards China is to get some kind of concessions or acts of goodwill, good faith from China. Pero sinasabi mo, parang hindi rin nangyayari yun on the part of China. So, what does that say about the foreign policy strategy of the Philippines towards China? Well, I mean, of course, yung China nag-offer po sila ng billions of dollars of investments, which I hope to see pa, no? So, kasi parang offer pa lang siya. Pero hindi dapat related po yung offer of investment ng China kung saan kikita rin naman sila doon sa issue sa West Philippines. Hiwalay po ito yung dalawa. So, pag sinasabi ng China at Pilipinas na nag-improve yung relationship natin, dapat ma-reflect po ito on the ground.
At on the ground, dapat palakasin din natin yung position natin. Kasi ang gagawin lang natin dyan, dapat sana upgrade din natin yung facilities natin sa Pag-asa, pero may defensive capability tayo. So dapat ang Pilipinas, mag-hedge din tayo ng ating bets at hindi natin i-deny yung nangyari on the ground. Kasi ang kalaban po natin ay hindi yung nakikriticize sa gobyerno ng Pilipinas. Ang kalaban po natin yung mga ibang bansa na tinitretan po yung ating territorial at maritime integrity. Okay, so in other words, the greater threat could be our so-called best friend. Okay, maraming salamat, Professor Richard Heydarian. Pleasure.